Alam mo ba di ka na sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na bigo. Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman? Seguimos viajando. Vale. Manoteras hasta Taramaca. Asan tayo? Asan tayo? In Suiza. Vamos en Zurich. Guys, we are in la ciudad del amor en Paris. Bourgeois. Ay, idol, huwag mong bastusin na. Baka mamaya pag may narinig sa'yo. Tayo pang ¿Sabes qué mamumuna. significa bourgeois? Ano? Good afternoon. Okay mo. Es buongiorno. So, yan, hinintay na namin ng aming Uber. Hello. You're here for the check-in, is it? Yes! Yeah, you can just wait in the lobby. I have madam. So, dito na kami, naghintay na kami sa hotel. Nandito kami sa lobby kasi we need to wait para ma-attend kami at makapag-check-in. Let's go. 1 to 10 guys. Ang tubig na ito is like 4 or 5. Kanino po nyo yan in-snatch? Saan mo magalang mga gamit na yan? To put the card on it before to it's okay, I think. Yeah. Okay, yes. Ito asi, su primero el número y luego... No me estás prestando atención. Atención. Estamos en tranquilidad. Anong room? Mira. Entra. Ang bango. A ver, si se ve. Guys, nakapasok pala namin, guys. Ay, se ve, mi amor! Se ve? Sí! Apaka-civil naman natin, guys. So, maghanap na kami ng where? Well, alam na namin. Alam na namin kung saan kami magdi-dinner. Let's see if kamustang pagkain doon. Dito lang. Ilan na nakuha mo? Ilang points? Katabi lang ng aming hotel puntos kasi tienes ayaw namin ya? lumayo. Yo tengo 3. Siyempre medyo scary, hindi namin talaga alam yung mga mangyayari din. Yo expected. No. Hindi ko alam kung ba't di niya binaba yung camera niya. I'm so weird. Okay, let's go! Okay guys, wala akong maintindihan. Wala pa silang English. Hay pizzas! ¿Cómo se pide para llevar? Take out. Ya, pero en francés. So yan po ang order ni George, the burger, and me the pizza, pero syempre hati kami. Of course. Pero natawa ako dito sa... Yeah, I think I get it. Porque? Pa kasi nag-gets niya. Kasi guys, you know. First taste. Baka ganito to mo. Ay, sorry. Tengo mi goma. Sí, lo siento, mi amor. Oh, ¿qué más? Salsa rosa de siempre. Toma. Basta mal ining 1 to 10 overall, I'll give that 7.5. What about you? Ano, ito yung first presentation. Ano may kaya ko eh. So, nakapag-dinner na kami. Tapos ngayon, mamimili naman kami ng something kasi magugutom to midnight. So, bili din kami ng Yan, tubig. dito, Pero ang weird ng tubig, guys, may aftertaste kahit sa Like, you know, the the water is like, there's some aftershock when you eat it. ang giniginaw ko pero hindi siya giniginaw. Es que soy madrileño. Amor, es tan rojo. Apil? Apple pris incompris. ¿Por qué te ríes? Tuto. Après, Eres muy racista. nagbibitbox ako. Ito, free.
No, ano yun? 10 years nang nandyan. O yung bastos mo talaga. Ano siya? Gelato. Uy, kailangan ko to, guys. Bali mo. Sa aking ngipin. Kailangan ko talagang tumae, guys. Epuale, etuala, mi chulete. Guriguchi, gurigucha, mi chichulete. Kurekang, kurekong. Guys, time check. Tenemos a la hora 3:30. Y luego no podemos cenar afuera porque es peligroso. Hay muchas navis. A cenar. Noodles. Noodles ba? Hindi na ako